nga ba mag-hide and unhide ng mga subscribers natin dito sa YouTube? Kung interesado ka kung paano, just keep on watching. Hello MGR fam, and also to everyone sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, I am Marian of MGR Official. Nag-upload ako ng mga videos regarding on YouTube, tips, tutorials, and product reviews. And also, we are doing a live streaming every Monday, Tuesday, Wednesday, and Saturday, which is nagkakaroon tayo ng mga live discussions, tutorial, channel reviews, Q&A, and makakausap niyo rin po ako ng live every 4 PM po yan, Philippine time. Kung interested ka sa mga ganyang klase ng content, you can consider to subscribe on our channel, MGR Official, and don't forget, i-click yung notification bell para every time na meron tayong mga bagong videos, live streaming, premieres as well, is ma-update kayo kaagad-agad. So gaya ng nasabi ko kanina, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba natin i-hide or i-unhide yung ating mga subscriber count dito sa YouTube. Dahil marami pong nagtatanong nito sa akin at para masagot ko na po kayo, eto na po, ginawa ko na po ng video. Okay? So ngayon, pupunta tayo sa ating computer screen and ipapakita ko na po sa inyo step by step and sobrang dali lang. Okay? So without further ado, let's start. So ngayon guys, andito na tayo sa ating account kay MGR Vlogs. So i-hide natin yung kanyang subscribers mamaya. Ipapakita ko sa inyo kung paano. So if ever po na may magtanong, ma'am, pwede po ba yan sa cellphone? Yes. All you have to do, pumunta lang kayo sa browser ng cellphone ninyo, any browser, Google browser, Brave, or kung ano man ang meron sa phone nyo. Pumunta kayo sa browser and then i-search nyo yung youtube.com and then i-desktop site nyo, i-login nyo yung inyong YouTube channel and yun. Pwede nyo na pong sundan yung ipapakita ko sa inyo. Okay? So all you have to do first, i-click nyo po yung inyong icon. Ito yung profile picture ninyo. And then YouTube Studio. And then ayan, nandito na tayo sa dashboard ng ating YouTube Studio. And next na i-click nyo ay Settings. Ito sa may pinakababa. Nakikita nyo po ba? I-click nyo yung Settings. And then next is Channel sa may baba ng General. And then after that, meron pong tatlong options na lalabas: Basic Info, Advanced Settings, and Future Eligibility. So pupunta po kayo sa Advanced Settings. And then scroll down pababa. Ayan. May makikita po kayong subscriber count. Ayan. So naka-check siya. Ibig sabihin, makikita ninyo publicly yung subscriber count ni MGR Vlogs. Okay? So kung gusto nyong itago and ayaw nyong ipakita, ayaw nyong i-flex, tanggalin nyo yung check and then save. Ganun lang kadali. Okay? So ngayon, i-check natin yung account natin kung nakatago na po ba ang subscriber count. Okay? Punta tayo kay MGR Vlogs, your channel, and there you go. Nakatago na yung kanyang subscriber count. So para ma-unhide, ganun lang uli kung ano yung sinabi ko kanina. Settings, and then channel, and then advanced settings, and then i-check nyo lang po ulit, and then save. And then ngayon, i-check natin, i-refresh. Makikita nyo na po yung subscriber counts ninyo. Ayan, so yan lang guys, ganun lang po kadali kung paano mag-hide and unhide ng ating subscriber count dito sa YouTube. And that's all for today's video guys. Hopefully may natutunan kayo and yun, ganun lang po kadali. And para po sa mga paulit-ulit nagtatanong, eto na po yung sagot ko sa inyong mga tanong. Okay? So again, shoutout po sa lahat ng nanonood ngayon, especially sa ating MGR Official paid members, level 1, 2, and 3. If ever naghahanap po ng YouTube friends, you can check out my description box. Lahat ng links ng kanilang channel ay nando doon, so you can check, and if ever magustuhan nyo yung kanilang content, you can consider to subscribe. Okay? And also sa mga sukay natin sa live streaming, yung palaging pupunta, nanonood, nagsusuper chat palagi, nagsusuper stickers, and nagpapamember during our live streaming. Maraming salamat po sa inyong lahat for all your love and support. So yun lang guys, kita-kits sa susunod na video. Always kayo mag-iingat and God bless. Bye!